sa labas mga sigawan niyo. Hanapin ko yung anak ko! Kung kayo suko na kaya ako hindi pa! Papa! Papa, huwag ka munang umalis! Wala ka rin bang pakialam sa kapatid mo? Di magsama-sama na kayo! Papa! Nikita! Anak, I'm sorry. No, Papa. Hindi mo ko love. I hate you, Papa! I hate you! Galit po ko sa dagat. Ang daming isda na namatay. Si Mang Ben po ba gumagamit ang dinamita? Ben, tama si Aqua. Pag hindi ka tumigil, mauubos lahat ng isda sa dagat. Delikado yung ginagawa mo. Paano kung nagkamali ka, ikaw maputukan? Saan kaya pupunta si Mang Ben? Mang Ben! Aqua, ano ginagawa mo rito? Lumangoy ka na palayo! Bakit po? Puputok ka doon din na may ita! Anong nangyari? Nasabugan ka ba? Hindi po. Okay lang ako. Anong nangyari? Paano ko nakaligtas? Isang sugat pala ako. Hindi ko po alam eh. Saan galing tong mga dugo sa katawan ko? Ikaw sa mga isdang napatay ko? Teka, nasan yung mga lintik na isdang yun naman? Ben? Pwede po ba huwag na kayong gumamit ng dinamita? Pwede ba huwag mo akong pakialaman? Mabuti pa siguro, umuwi ka lang sa bahay. Baka mamaya madisgrasya ka pa rito. Sige na, umuwi ka na. Wala sugat to! Nasabugan ka raw ng dinamita eh! Ano ba yan? Hindi ka na pala pakalamera, no? Chismosa ka rin? Mang Ben, sorry po. Hindi ko naman po alam na ililihim mo kay Nanay Rosie. Pakama ka talaga, kahit kailan. Ano? Oh, buti nga sa'yo, ha? Kasi naman hindi ka magtanda niya sa pagdinamita na yan! Oh, ha? Ha? Hindi ka pa rin titigil? Ha? Ayaw kasi tumigil kasi! Ano? Ano? Ano ba? Nakikinig ka ba? Nagsasalita pa ako! Ah, Rosie? Hindi kita kasi marinig. Baka nabigay ako sa ano eh, sa dinamita eh. Kailangan makuha na natin si Aqua. Anong gagawin natin? Eh di hahanapin natin sa loob ng bahay. Nay, baka mahuli tayo. O kaya nga, so bilisan mo na. Tapos maghanap ka na ng papasukan mo dun. Pagbuksan mo ko ng pinto, sige na. Bakit ka malungkot? Galit pa po ba sa akin si Mang Ben? Huwag mong pansinin yun. Matalak lang yun. Pero ayaw niya po sa akin, di ba? Uuwi na lang po ako. Yun bang gusto mo? Opo. Namimiss ko na po kasi sila mama at papa. At aking kakamba na si Bendita. Namimiss din kaya nila ako? Ay, syempre naman. Wala namang magulang ang gustong mawalay sa anak. Ayaan mo ha, pag nakaipon ako ng pera, luluwas tayo sa Maynila. Ihahatid na namin ikaw sa pamilya mo. Talaga po? Oo. Promise ko yan. Maghiwalay na tayo ha, para hindi tayo masyado matagalan. Tsaka bilisan mo, siguraduhin mo na walang makakakita sa'yo ha. Mag-ingat kayo na ya. Sige na. Yung kambal mo, gaya mo rin siya, katulad din ba niya ang itsura mo? Hindi po. Maganda po si Bendita. Normal pong itsura niya. Siguro, hindi kayo mapaghiwalay, ano? Mahal na mahal niyo isa't isa, no? Mahal na mahal ko po si Bendita. Kaya lang, bago kami maghiwalay, nagalit na po siya sa akin. Bakit naman? Sinasaktan ka ba niya? Hindi po. Mabait po si Bendita. Kaya lang minsan, pinapagalitan niya ako. Bakit? Hindi kasi siya sanay na may kapatid. Tinako kasi ako ni Papa nung baby ako. Sinigurado niya na walang makakakita sa akin. Kawawa ka naman pala, no? Namimiss ko na po sila. Pero kahit na ganito po ako, love na love po ko nila mama at papa. nakita si Agua sa loob eh. Nakita mo ba siya? Hindi rin, Nay. Mukhang wala talaga si Agua dyan sa bahay nila. Dalawang beses na natin yung pinasok yung bahay nila. Pero hindi pa rin natin sila nakikita. Malamang nga hindi na nila tinatago dyan ang batang tubig eh. Dapat siguro si Marshall lang manmana natin. Susundan natin kung saan siya nagpupunta. Nay, hindi po ba masyadong delikado? Baka maulit tayo. Masyado ka namang mabilis panghinaan ng loob. Nararamdaman ko na. Malapit nang mapasakin si Agua. Hindi ako susuko hanggat hindi ko nahahanap ang bata. Babawiin ko ang dapat sa akin. Mapapasakin ka, Agua. Hi, Anna. Wawa, akita po ko sa room ko. Oh, sige. Mag-ingat ka. Opo. Bandita? Marshall, hayaan mo muna ang anak mo. Masama pa rin yung loob sa'yo ni Bandita eh. Hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko para maintindihan mo na ako. Pasensya ka na, Bentita. Masyado lang pressured si Papa. Hindi ko naman binimin lahat ng sinabi kong masama sa iyo eh. Kung pwede nga lang, bawiin ko lahat ng masamang sinabi ko sa iyo. Gagawin ko ang lahat. Para lang mawala ang galit mo sa akin. We have to move on. Wala na ba tayo laing mabuhat pag sige na lang tayong pangita ni Agua? Oo. Hindi ako titigil sa paghanap sa kanya. Kahit abutin ako habang buhay. Yan ang mahirap sa'yo, Marshall. Wala ka na ibang iniisip kung hindi si Agua. Kaya hindi ka mapapatawad ni Bendita. Kung mahal mo talaga sa Bendita, you will know what's best for your family. Kailangan tanggapin na natin na patay na si Agua. Anong gusto niya, Mama? Ititigil ko ang paghanap kay Agua? Marshall, kung buhay talaga si Agua, uwi at uuwi yun. Sa ginagawa niyo, pati buhay ni Bendita, buhay niyo mag-asawa, sinisira niyo! Marshall, tama si Mama. Kailangan na nating mag-move on para kay Bendita. Nawala na tayo ng anak. Ayokong pati si Bendita mawala sa atin. Ano ba gusto niyo mangyari? Magsimula tayo muli. Umalis na tayo papuntang Amerika. Iwanan na natin ang Pilipinas. Hindi ko gustong gawin to. Pero kailangan natin gawin to para sa pamilya natin. Sa puso ko, alam ko, nararamdaman ko na buhay ka pa. Pero kailangan namin umalis. Kailangan namin magsimula ulit. Para kay Mama. At para sa kapatid mo. Mahal na mahal kita, anak. Habang buhay ka na sa puso ko. Sa alaala ko. Sana mapatawad mo ako sa sakripisyong kailangan kong gawin. I love you, Papa. Malayo pa ang umaga. Di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan magtitiis ang paghihirap ko. At sa dilim, hinahanap ang pag-asa. Tama bang gagawin natin desisyon, Mercedes? Di ba parang inabandonan natin si Agos sa gagawin natin pag-alis? Wala na ako ibang maisip na ibang paraan para makapagsimula ulit tayo. Ang sakit-sakit mawala ng anak. Pero kailangan maging malakas tayo. Kailangan bumangon tayo. Kailangan maging pamilya tayo ulit para kay Bendita. Siya na lang meron tayo ngayon. Ayoko siyang lumaki na may galit sa atin. Eh, naisip ko lang kasi. Paano kung... bumalik sa agawan. Paano kung di siya patay? Hindi ba napakalaking kasalanan yung gagawin natin pang-iwan sa kanya? Hanggang kailan tayo aasa? Hanggang kailan tayo maghihintay sa kanya? Nababalik siya sa atin. Kung hindi tayo aalis ng Pilipinas, mawawala ang lahat sa atin. Tuluyan na masisira ang pamilya natin. At hindi ko mapapatawad ang sarili ko pag nangyari yun. Naintindihan ko. Pumapayag na ako. Agwa, kailangan ka ng iyong pamilya, labis ang kanilang pangungulila. Padre Guido, hindi ko alam kung paano umuwi sa amin. May paraan ang Diyos, anak. Manalig ka. Tulungan niyo po ako. Gusto ko pong makita sila Mama at Papa at Bendita. Mama, pakisundan nga ho yung kotse niya. Okay, ma'am. Martha said to Jesus, Lord, if you have been here, my brother will not have died. But even now, I know that whatever you ask of God, God will give you. Jesus said to her, your brother will rise. Ginagawa mo dito? Pwede ba umalis na kayo? Akala mo naman naalala ng anak ko. Sasaktan ako. Ano na namang gaming to mo siya? Ha? Isa na naman ito sa mga plano mo para maitago sa akin sa agwa. Wala kang respeto, ano? Hindi mo man nakikita. Nagluluksa ang pamilya ko. Saan mo tinatago si agwa? Wala na yung anak ko. Patay na siya. Sinungaling! Alam ko tinatago mo si Agua. Ilabas mo si Agua! Guard! Marshal, alisin niyo itong babae to. Hindi pa tayo tapos, Marshal. Inugulong niyo isa namin eh. Hindi ito ang walang pagkikita natin. At sa susunod na magkita tayo, sisiguraduhin ko makuha ko ng pinakamahalaga sa'yo. Ang pinakamahalaga mong anak! May pera na para makaluwas tayo sa Maynila. Talaga po, makakauwi na ako. Hi, Lola. Ikaw! I don't believe it na buhay ka. Masaya po ba kayo? Oo, masaya ako. Pero masaya lang ako dahil hindi na ako kailangan pang makonsensya. Agwa, wala ka nang babalikan dito. Pumunta na sila ng Amerika. Hindi na sila babalik dahil hindi ka na nila mahal. Marshal, bakit? Nakita mo ba yung envelope? Marshal, bakit ka bumalik? Naiwan namin mga passport namin, Mama. Excuse, ano yung urusan ko?